Hey, hey, hey! Guys, muli ito si Visayan Daisy. Andito ako ngayon guys sa baba. Nakababa rin ang kunyang. Nagpaalam ako guys sa matanda na magpapagupit. Sabi ko kasi natutulog naman silang mag-asawa, diba? Ang ginawa ko, sabi ko, punta ako sa baba, magpapagupit ako. Sabi niya, bahala ka, pero guys, bibili ako ng ano guys, kasi andun yung papunta ang papagupitan ko sa San Pokong. Dito ako pupunta sa may Wong Taisin guys, kasi ang talagang sadya ko guys, bibili ako ng ring light, kasi hindi ako makaka-live kung walang ring light guys. Gawa na madilim, kagaya kagabi, diba? Naputulan, parang palibasa pumutok na dumilim ang live ko. Kaya sa ano ko na muna yan, mamaya ko na yung guys, kung may time pa ako mamaya guys, mamaya ako magpapagupit. Ang ring light muna ang ating unahin guys. Tingnan mo naman yung buhok ko, oh. Parang ano. Kaya yun muna ang bilhin natin guys, ang ano, ang ring light. Saglit. Saka ang ano pala guys, ang isa ko pang binaba, wala na, ubos na yung ano ko, yung gamot ko, yung maintenance ko sa high blood ko, ubos na. Kaya nagano talaga ako nagpursige talaga ako na pagkatapos ko nga naghugas, natulog ka agad ang dalawa. Sabi ko, naku, malabo na to, hindi ako makababa. Nagkataon nag-CR siya, nagising ang matandang lalaki, ayun, nagpaalam ka agad ako. Ito nga, yung suot ko, malamig nga, medyo malamig pa. Pero nakalimutan ko mag-jacket, kaya okay lang guys. Pagdating naman dun mamaya, maliligo naman ako. Para kung kung sumabit man si COVID, si virus dyan, sa mamaya ang mainit na tubig. Mainitan sa lalayas yan mamaya guys. Kaya ito pupunta ako dun sa Wong Taisin, dun sa mall nila. Kasi andun kumpleto dun lahat. Balik na lang ako dun mamaya sa likuran ko. Diba guys, masaya tayo, nakababa tayo. Akala mo preso talaga, diba? Kakusang Sheila A Vlog, may galab shoutout sa iyo dyan. Diba kusa? Tsaka sa aking amigang Anski dyan, na laging humahalakak tuwing live niya, may galab shoutout sa iyo dyan. Si Miga Jubita, Miguel, shoutout yan. Tsaka yung kay Ren, ako Ren, ano ka ba Ren? Bagal-bagal mo, naunahan ka na ni Visayan. Bilis-bilis Ren, huwag kang patalo. Sa iyo lang ako dati nagtatanong bago ito nakasahod na, ikaw wala pa. Ano ka ba naman Ren? Magano ka na ng bumili ka ng Halipi mo tsaka Gcash mo, magano ka. Kasi hindi naman pwede yun na wala kang tsaka magawa ka na ng join button mo. Kasi hindi pwede yun rin na ang isa kasi ang palipad, kasi tsaka yung pamember, isa rin yan makakatulong sa atin para lumaki ang ating revenue. Kaya magano ka ng ng Halipi mo. Tsaka magpalipad ka, kasi ganun lang guys, give antik lang rin. Pag binato ka daw ng isang tinapay, batuhin mo raw ng isang grapon na may kasamang tinapay, at least masugatan siya, may sugat siya, nakakakain pa siya ng tinapay mo. Hindi, joke lang yan rin, hindi totoo talaga rin. Magbili ka na ng Halipi mo. Kasi kumbaga para makapagpalipad ka, mapaliparan ka at makapagpalipad ka. Gantihan lang yang rain. Ganun nga. Batuhan ba pag binatuhan ng kamatis? Shoot, bato tanggapin mo at batuhin mo rin ng kamatis. Pag tinapay din. May kasamang grapon na may pag ang grapon may buboga yun, sugat siya. Jokes. Pinapatawa lang kayo guys, Visayan, diba? Sige na guys, tatawid ako guys.
Baka maano tayo ng sasakyan. Kaya magtatawid muna, stop muna tayo sa pagbablog. Ito na ako guys sa mall. Andito na tayo, magtitingin-tingin tayo ng ring lights guys. Mag-ano tayo ng ring lights. Kuya, do you have ring lights? Ring lights? Guys, wala ang pinuntahan kong una na walang ring light. Kaya malabo siguro talaga tayo nito makapag kung hindi pa makapag day off. Ayan guys, nakita mo yung sa likod ko. Ay, yabang-yabang talaga guys ni Bisayan Daisy Vlog. Sobrang yabang, sobrang hangin. Kumbaga sa Ilonggo, Kupagon. Kinuha natin guys, kumuha tayo ng konti sa ating sahod guys. Kasi yun nga, para matikman naman natin. Yabang talaga, Diyos ko. Nakakahiya ka, Bisayan Daisy Vlog. Nakakaadwa ka. Pero guys, talaga totoo, kumuha muna ako guys ng 500 kasi bibili nga tayo ng ring lights, diba? Sa sahod natin, diba guys? Talaga naman nakakatuwa, diba? Hehehe. Ngayon guys, tapos na, nakakuha ako guys. Mayabang ka talaga, Bisayan. Ang sarap mong buhul-buhulin. Talaga naman. Hindi, lang yan, Jo. O pang lang, para may pagtawa na naman tayo guys, diba? Ano ba naman kayo? Alam nyo naman si Bisayan. Kung alam nyo lang, mahal ako kasi lang hindi ko pwede tanggalin ang mask ko. At andito, bawal na bawal guys na magtanggal. Kaya mag-ano na kayo, magtyaga na kayo sa ganito, yung nakabusal na parang aso si Bisayan Daisy Vlog. Kasi diba, tingnan mo naman ganito ang aso, yung nangangagat ba guys na aso. Diba ganito ang busal ng nangangagat na aso? Kaya tingnan nyo na lang. Yes, diba? Mag-ano tayo guys? Ayun, may parlor. Dali mo na, papasok ako rito. Sige guys, sandali mo na. Papagupit na lang ako. Hindi na lang ako bibili ng ring light muna. Gupit muna guys. Guys, hindi natuloy ang aking gupit. Kasi ang aking laman ng aking alipi guys ay 54 lang. Eh, ang nila, guys, ang gupit nila pati mahal kasi 190 raw. Lang doon sa kabila, sa iba, si 20 lang eh. Pero ang totoo talaga, guys, kaya hindi ako na kasi ang ginagamit yung yung octopus. Hindi sila natanggap ng cash. Octopus, ang laman pala ng octopus ko ay 54 dollar lang. Kaya, iskerda tayo agad, guys. Labas ka agad tayo, maghahanap na naman tayo guys kasi may 2 oras ako guys para maggala kasi alas 4 pa naman maliligo yung aking alaga. Kaya bago mag alas 4 dapat makauwi ako guys, diba? Ito guys, pabalik na ako dun sa malapit sa amin guys kasi doon ako magtitingin. Nagano na ako, nagpakarga na ako ng 100 sa aking octopus guys para kung sa gupitan dun mamaya kung kung octopus naman pero ang tingin ko octopus lagi eh kaya nagpakarga na ako pero hindi ko alam kung matuloy ang aking pagpagupit guys kasi lalakarin ko pa malayo pa mukhang ilang oras na mamaya gising na yung alaga ako dun pero sa bagay nagpaalam naman ako kay Yeye na magpagupit talaga ako. Ngayon, ang plano ko pa pala, bibili pa ako ng aking gamot na naku, nakikitaan si Bisayan. Kikita. Bibili pa pala ako ng guys, ng maintenance ko sa aking high blood. Kasi matagal pa uli ako maka-day off guys. Hindi ako makakababa kaya samantalahin ko na ngayon andito ako sa baba. Kumbaga sa Ilonggo magwara-wara ka na habang andito ka pa sa baba. Kasi sa pa na naman ako bababa sa April pa ako magdi-day off guys. Tagal pa. Ano ba naman tong damit na to? Hindi mabutones. So gusto talaga seductive siya. O ayun, ko na, nabutones ko na. Ayun. Kung ano-ano na doon ang tinitingnan ko guys,
Mga nakakalimutan ko na ang mga bibilhin ko talagang kaya bumaba ako kung anong bibilhin ko. Nagtingin-tingin ako doon kasi nandun na nga ako sa mall. Parang bagong ano ba? Parang bagong salta ba na ay nakakita ng ganito ng laruan. Oh, yun na guys, okay na. Saglit muna uli guys. Mag-ano na tayo, malapit na ako dito sa amin. Lilipat ako dun sa San Pukong ako magtingin. Kasi doon kami nagpagupit ng alaga ko eh. Alam ko. Kaya doon na lang ako guys. Nandito na ako guys. Waiting ako kasi ang tanggap lang pala ng customer nila dalawa-dalawa. Eh nagkataon may nakapila ng dalawa. Kaya andun ako kanina sa labas. Naghihintay. Ngayon nakasalang na yung isa. Yung pinapasok na ako. Dalawa lang kami ngayon dito. Dalawa lang guys. Hindi pwede kasi may social distancing na mangyayari guys. Kaya ito guys. Waiting tayo. Ito guys. Tapos na. Nagpagupit si Bisayan. Paliguan na lang natin to guys. Tingnan mo yung sa likod ko guys. Ayun pila-pila guys. Magpapagupit yun guys. Kasi ano. Hindi pwedeng pumasok ng sabay-sabay. Kasi dalawa-dalawa lang. Kaya ito, napauwi na tayo guys. Bili na lang ako ng pumangit. Pero kulang lang to guys sa goli guys. Bag naliguan to, mamaya okay na to. Bibili na lang ako guys ng gamot ko sa aking maintenance guys. Tapos ano na tuloy, success na lahat na bili ko. Kaso lang wala talaga guys, wala talagang ring lights. Kaya wala tayo nito, malabo tayo nito makapag-live. Kaya hayaan mo na, pag nag-day off na lang ulit tayo mag-live guys. Pero kung mapagtsagaan niya mamaya ang lamsid, bakit hindi, diba? Oh guys, paano guys? Saglit muna at bibili ako ng gamot sa dito sa guys, sa dispensary. Bibili ako ng ko, pumangit ata ang dubuo ko. Pero paliguan ko lang ito mamaya. Guys, yung bibili muna ako ng gamot ha. Oh ito guys, pauwi na ako guys. Pauwi na si Bisayan. Bali bumili ako ng tinapay namin. Pinasalubungan ko ang aking alagang matanda guys ng tinapay. Ito, dalawang klaseng tinapay. Tsaka bumili ako na guys ng aking maintenance na gamot. Na 5 mg na sa high blood ko guys. Kasi alam mo naman guys, si Bisayan Daisy Vlog goramidad na guys. Kaya high blood na ako guys. Kaya ito guys, okay na, nakabili na ako guys. Kaya ito guys, siguro okay na to. May nakagawa na naman ako ng isang pang content guys. Diba? Ganon lang, para-paraan lang tayo guys. Kaya muli, ito si Bisayan Daisy Vlog na nagsasabi sa inyo. So, babu! Bye-bye!